Yung lagat, yung sportsman, DQG, Daniel, Kindaw ko din, alang sa pambansang radyo ng Pilipinas, o ang numero 1 radio station sa probinsya o dakbayan sa Sugbo, Basta Radio! Boom! Kini si Bumbo Jinis ng Gulinkig Basta Radio. Bumbo. Kini si Bombo Rose si Panto Kikoy. Basta Radyo! Bombo! Kini si LGQ, Lyndon Gudin Kikoy sa gihapon, Basta Radio!